Hello mga paps, welcome to Jojo Abellano YouTube channel. I'm yours truly, Jojo Abellano. Okay, rekta tayo sa topic natin for today. Marami nagre-request sa akin about paano install yung voltmeter, para saan yung voltmeter, anong advantage ng voltmeter. Well, ito na po yun. Itatakil natin ngayon yung pag-install nitong voltmeter na to. Anong gandahan na may voltmeter? Well, yan po yung monitor natin sa voltahe ng sistema ng motor natin. Kung anong voltage ba ang umiikot dun sa sistema ng motor natin. Diyan natin makikita kung ilang voltage ang maximum or minimum na nire-reading nito. Pag over voltage, may tendency na masira ang rectifier natin or yung battery. Yun yung mga chances na lumulobo battery pag nasira yung voltmeter, yung rectifier. Ngayon, ma-anticipate natin yung pagkasira nun due to this voltmeter. Dahil sa voltmeter, malalaman natin yung voltaheng tumatakbo sa sistema ng motor natin. So, mapapaisip tayo pag tumas yung voltahe ng motor, let's say 14 volts, 16 up to 20 volts. So, pag nakita mo yung reading na gano'n, maging aware ka na kagad para it's a clue para makapag-isip ka, hindi normal to. Well, ito na ngayon. Ito yung mga nagre-request po sa pag-install ng voltmeter. Watch my video and subscribe para matuto tayo pare-parehas. Tara! Sa dahil po ng wire na to, mapapaisip ka kung saan mo itatap yung voltmeter natin. So, hindi mo na po kailangan buksan to lahat para hanapin o kailangan mo ng tester o kung ano bang gadget o aparatos. Napakasimple lang po niyan. Yung iba nagkakabit dito sa may ignition switch. Nabulol pa. Okay. Simple lang po. Kunin nyo po yung park light, yung wire doon sa park light. Ito. Yan. Sabit ko muna to. So ito po yung park light natin. So magbalat lang po kayo rito ng balatan nyo lang po yung dalawang wire na to. It's positive and negative. So, simpleng-simple. Pagkabalat nyo ng wire dito, itap nyo yung dalawang wire ng voltmeter. So, yan. I think yung positive is yung blue and yung black is yung negative. So, tap nyo lang po yan dyan. Pwede kayong gumamit ng soldering iron o ipilipit nyo lang na maigi. Guys, be careful sa pagpilipit ha. Kailangan talaga siya, naka-intact para hindi naglo-loose. So, hanapan nyo ng pwesto yung voltmeter ninyo kung saan kayo komportable para makita nyo kagad yung reading. Well, meron akong panel switch na ginawa para dito nakapwesto to. Kaya lang, hindi ko naman wala akong sample eh. So, well, anyway, may clip po yan dito. Kailangan nyo lang ng dalawang cable tie. Dali ah. Yung voltmeter natin, may pag bumili ka sa motorcycle shop or any shop na available ang voltmeter. So, kiklip nyo lang po rito. Cable tie. Ngayon, ingatan nyo po na baka matanggal to kasi minsan natatanggal yan eh, pero well, I think this is okay naman siya. So ganyan lang po. Ayan, naka-cable tie lang siya. Pwede dyan o kung gusto nyo pwede dito o idikit nyo lang o i-cable tie nyo. Basta may cable tie naman yan, any part o any location na gusto ninyo. Kung anong trip ninyo, sige, supportahan ko kayo. Ayan, pwede dito. Ayan. Kabit natin. So, yan ang napili kong posisyon ng paglalagyan ng voltmeter. Ito.
Paano ba to? Baliktad. Cable tie nyo lang siya dyan. Ayan. Ganyan. 1-0. And ayan. Suksok nyo lang yung cable tie. Baliktad nyo naman. Ayaw Yun, nadala rin. So, i-tap nyo ng ganyan. Ayaw ko makabit Okay. So, pag na-i-tap nyo ng ganyan, baliktad. So, ayan. Ganyan. Higpitan nyo po masyado yung yung bolt, yung cable tie para hindi siya aalog-alog pag nag-travel na kayo or umandar na yung motor. Kasi may friction po yung motor para naka-fix siya. Ayan. So, naka-fix na siya. I-extend nyo lang dito. Ayan, layout na natin. Hanapan nyo na lang ang position kung saan magandang tapos i-cable tie nyo ulit. O tape ninyo. So, ilaylay nyo roon, papunta roon sa may malapit sa park light. O kung kapos, dugtungan nyo na lang po yung wire. Tandaan nyo lang yung negative and positive. So, ayan. Nabalatan na natin yung... Ayan, nabalatan na natin parehas. Bali ganito po yun. Kapag nagkabaliktad po yan, hindi po gagana ang voltmeter natin. Halimbawa, yung negative na ilagay natin sa positive or yung positive nilagay natin sa negative. Hindi po gagana si voltmeter kasi may polarity po yan. Ayan po. So, minarkahan ko yung positive natin na blue. Itatap ko siya sa blue. Again, siguraduhin po yung pagpilipit natin na maigi. Baka mag-loose po si wire. Hindi gagana si voltmeter pag nag-loose ang wire natin dyan sa negative or positive niya. So, pilipit nyo lang po maigi. Ayan. Negative tayo. Malaki pong tulong ang voltmeter natin kasi yan ang nagre-read ng kuryente sa sistema ng motor natin. So, anything goes na nag-over voltage siya, overcharging, monitor nyo kaagad. Unlike na wala kayong ganyang gadget o ganyang accessories, puzzle po kayo kung anong voltahe ang tumatakbo sa sistema ng motor ninyo. So, mamaya natin tapean. Baka hindi gumana. Mali natin kung sira yung voltmeter o natin. So, ayan po. So, mapapansin natin yung reading natin. Sobrang baba. 5.7. So, napakababa. Ayan, namatay pa. Subukan natin i-start. So, tumakbo yung ng motor. Ayan.
Yan, ito yung reading oh. So nagna 19 volts, 12. Pag ni-revolution, 12. So ibig sabihin, may differential rectifier na ito. Nag-normalize yung sistema ng voltahe pag nire-revolusyon. So, it's a sign na hindi normal yung sistema ng kuryente. Hindi ko re-rev okay, namatay. So, ayan nakikita natin sobrang baba ng nag-5. So, dyan pa lang po makikita natin na may diferensya yung rectifier or yung battery. Kasi sobrang baba. Subukan natin yung busina. So, wala nang busina. Walang busina. So, it's a sign na hindi nagcha-charge ng matino yung battery or yung regulator siguro. Regulator rectifier, sira. Start ko Walang push start. Start natin by kick. Tumalo siya. Tumalo ng 11 or 12. Steady rev. So yan yung reading. So dyan pa lang malalaman nyo na may diferensya yung kuryente, either yung battery or rectifier. Ito din yung kuryente aligaga. Busina ko nga. Kanina wala siyang busina. Tapos mapapansin niyo yung ilaw sumasabay sa matay. So, para siyang sumasabay sa sa paghinga ng charging o yung pag-ikot ng charging tingnan mo 5.5, 5.6. So masyado mababa. So may tendency na hindi siya nagcha-charge ng matino. Okay yung kabit natin, tetape pa natin. Huwag po kalimutang lagyan ng tape, electrical tape. Baka mag-shorted, dumikit sa kung saan or mag-body ground siya. Lagyan po ng tape. Pala, bago ko makalimutan mga paps, ito yung adjuster natin. Kung minsan makikita ninyo na sobrang tingala ng headlight ninyo, ito yung adjuster. Itulak nyo lang po ito pababa, then higpitan ninyo yung tornilyo to. Well, actually ito size 10 na tornilyo. Ito pinalitan na ng Allen wrench. So itulak nyo lang yan, tapos higpitan para hindi siya masyadong nakatingala. Kasi tingala yan Teka, higpitan ko idiin lang po. Pero dahan-dahan ng pagdiin, baka mag-crack naman. Ayan. So, okay na. Higpitan ko na. So, start tayo ulit. Tingnan natin yung reading ng voltahe. So, laglag talaga yung voltahe natin 6.8. Ang sa karang siya ng 12 volts. So yan. Pag binusina, so mapapansin natin hindi consistent yung
voltmeter. Oh. So, I'm sure sabit ang charging nito. Sabit ang rectifier or yung battery mismo. So, maraming salamat po sa panonood ng video ko. Sana may natutunan tayong muli. Subscribe po kayo sa Jojo Abellano YouTube channel and hit the bell para updated kayo sa mga bagong video, and comment po sa baba para masagot ko ng yung mga katanungan ninyo. Nga pala, since tag-ulan, medyo mababasa po puwet ninyo sa mga gantong klaseng maraming stitches na seat cover. So good luck po para kay umiwi nito. Ayun, crack yung mga pinagtahian. Tsaka nagpopondo yung tubig dito sa mga pagitan ng tahi. Well, anyway, nahagip ng camera ko. So, ingat po muli and God bless.